Nagkakagulo na sa bahay ni Kapitan Tiago dahil abalang lahat sa paghahanda para sa pagdating ng Kapitan General. Pinakamasaya na sana si Kapitan Tiago ngayong araw dahil tiyak na kaiinggitan siya ng ibang mayayaman dahil sa bahay natutuloy ang Kapitan General. Pero dahil sa nangyari kina Ibarra at Padre Damaso ay walang tigil sa pag-iyak si Maria Clara. Hindi na malaman ng Kapitan kung ano nang uunahin niyang asikasuhin. Dumagdag pa sa isipan niya ang pagpapatawag sa kanya sa kumbento. Pagkaalis ni Kapitan Tiago ay kinausap ni Tia Isabel si Maria Clara. Susulat tayo sa papa at magbibigay ng malaking donasyon para tanggalin ang pagka-ekskomulgado ni Ibarra, sabi ni Tia Isabel. Nangako rin ang kinakapatid niyang si Andeng na gagawa siya ng paraan para makapag-usap ang magkasintahan. Balisa, pawis at naluluha si Kapitan Tiago nang dumating galing sa kumbento. Nagmamadaling nagtanong si Tia Isabel kung ano ang nangyari. Inutusan ako ng mga pare na putulin ang relasyon ni Maria Clara kay Ibarra. Wala nang kasalang mangyayari. Inutusan din akong wag papapasukin si Ibarra sa ating bahay. Malungkot na kwento ng kapitan. Lalong naiyak si Maria Clara sa narinig. Nagmungkahi si Tia Isabel na humingi ng tulong sa kaibigan nilang arsobispo pero malabo rin na matulungan sila nito dahil siguradong kakampihan ng arsobispo ang mga kaparian. Huwag kang umiyak, Maria Clara, may kamag-anak si Padre Damaso ng Kastila kapag dumating ito ay siyang ipapakasal sa iyo, sabi uli ni Kapitan Tiago. Nagtakip ng tenga si Maria Clara at lalong naiyak sa ibinalita ng kanyang ama. Talaga ba, Santiago? Okay lang sa iyo na ipakasal ang anak mo sa lalaking hindi niya mahal? Ganun ba kadali sa tingin mo ang magpalit ng nobyo? Galit na sinabi ni Tia Isabel. Anong gagawin ko? Kapag hindi ko sila sinunod ay gigipitin nila ako. Pati tayo maging ekskomulgado. Naluluhang sagot ni Kapitan Tiago. Anak, tama na ang pag-iyak. Mag-ayos ka na ng sarili at darating na ang Kapitan General. Malamang ay ipapatawag ka at kakausapin. Hindi naman magandang tingnan na makitang maga ang mga mata mo, utos ng kapitan sa anak. Nagkulong sa kwarto si Maria Clara at umiyak habang nagsasaya ang mga tao sa kanilang bahay sa pagdating ng Kapitan General. Kawalan ng pag-asang kanyang nararamdaman sa sitwasyon nila ni Ibarra. Lumuhod ang dalaga at nagdasal sa mahal na birhen, nagmamakaawa na malampasan nila ang kanilang problema. Nasa ganitong sitwasyon ng dalaga nung pumasok si Tia Isabel sa silid niya dahil pinatawag siya ng Kapitan General. Tatanggi sana siya pero ayaw niyang mapahiya ang kanyang ama kaya't naghanda siya at inayos ang sarili upang makipag-usap sa Kapitan General. Pagdating ng Kapitan General sa bahay ni Kapitan Tiago ay agad na ipinatawag ito si Ibarra sapagkat interesado siyang makilala ang binata. Habang naghihintay ang Kapitan General, may isang binatang lalaki nakipag-usap sa kamahalan. Dahil gusto ng binata mga tuwiran kung bakit nakipagtalo siya kay Padre Damaso nung sinubukan niyang lumabas ng simbahan habang nagsesermon ang pari. Kinakabahang humarap ang binata sa Kapitan General, ngunit pagkatapos niya makipag-usap ay gumaan ang pakiramdam at lumbas siyang masaya. Okay lang ba si Padre Damaso? Bakit parang lahat ay inaaway niya? Baka akala niya hawak niya ang buong bansa, inis na sabi ng Kapitan General. Sumunod na pumasok ang mga kaparian sa silid kung saan ang Kapitan General. Iritable sila lalo na si Padre Sibila dahil hindi sila ang inuna ng kamahalan. Magalang na bumati ang mga kaparian habang hindi naman sila pinansin ng Kapitan General. Hindi rin niya naalalang paupin ng mga bisitang pare na lalong ikinais ng mga reliyoso. Agad siyang nagtanong kung nasaan si Padre Damaso at sinabi ng mga pare na masama pa rin ang pakiramdam ni Padre Damaso. At doon pa lamang naalala ng Kapitan General na paupuin ang kanyang mga bisita. Masayang binati ng Kapitan General si Maria Clara pagkatapos ito magbigay galang. Binati rin niya ang dalaga sa pagpigil niya kay Ibarra saktan si Padre Damaso. Nais sanang bigyan ng premyo ng Kapitan General si Maria Clara pero tinanggihan niya ito. Habang nag-uusap ang dalawa ay inununsyo ang pagdating ni Ibarra. Agad namang nag-excuse si Maria Clara upang magbigay oras ang Kapitan General na harapin ang mga taong nais pa nitong kausapin. Bigla namang pinaalala ni Padre Salvi sa kamahalan na ekskomulgado ang binata. Hindi ito pinansin ng Kapitan General at sinabing, "Pakikamusta ako kay Padre Damaso at sabihing magpagaling siya." Nagulat ang mga pari sa reaksyon ng kamahalan kaya walang kibo silang umalis. Pagkalabas ay nakasulubong nila ang papasok na si Ibarra. Hindi sila nagbatian pero matalim ang naging tinginan. Agad na nakipagkamayan ang Kapitan General kay Ibarra nang magkita sila. Nagpasalamat ang kamahalan para sa paaralang pinatatayo ng binata dahil ito ay isang napakabuting gawain para sa mga Pilipino. Sinabi rin ng kapitan na sang-ayon ito sa ginawa ng binata kay Padre Damaso. Ipaglalaban ko rin ang patay ng aking ama kaya huwag kang mag-alala at kakausapin kong arsobispo para tanggalin ang ekskomunyon mo. Sa pakikipag-usap ng Kapitan General kay Ibarra ay natuklasan nitong napakatalino ng binata. Kaya nag-abiso ang kamahalan na ibenta na lang ni Ibarra ang lahat at sumama sa kanya sa Espanya at ituturing siyang anak ng Kapitan General. Nagulat si Ibarra sa kabutihan ng Kapitan General ngunit tumanggi ito at sinabing, mas masarap ang buhay sa sariling bayan. Na lalo namang ikinabilib ng Kapitan General. Nagpaalam na si Ibarra kaya ipinaalala ng Kapitan General na puntahan niya si Maria Clara upang sila ay magkausap. Pagkaalis ni Ibarra, sinabihan ng Kapitan General ang lahat na suportahan si Ibarra at siguraduhin walang hahadlang sa binata at huwag pakikialaman ang lahat ng plano niya. Sumunod na kinausap ng Kapitan General si Kapitan Tiago.
Sinabi ng Kapitan General na maswerte si Kapitan Tiago dahil may anak itong gaya ni Maria Clara at may son-in-law siyang gaya ni Ibarra. Nagpresenta pa siya na maging ninong sa kasal ni na Ibarra at Maria Clara kaya bumalik ang ligaya sa pagkatao ni Kapitan Tiago sa kanyang mga narinig. Mabilis namang hinanap ni Ibarra si Maria Clara at narinig na nasa isang kwarto siya. Kumatok si Ibarra pero hindi siya pinagbuksan ng pinto. Sinabihan siya ni Sinang na isulat na lang ang mga nais nitong sabihin kay Maria Clara. Pagkatapos ay sinabihan siya ni Sinang na manonood sina Maria Clara ng dulaan.